Oh my God, tumulong nga talaga siya, no? What? Grabe, tumulong nga siya. Di ko na-expect yun. Dang, Fidel, let's go. Yes. Yan rin gusto ko nakikita. Fidel, awesome. Na isa kang babaeng karapat-dapat hangaan. Biglang bumait yung supla dito. Suplada ka din, ah. Pareho naman kayo, eh. Oh my God. Tamis. Sa labat. Okay. Wala na, nandiyan na si Padre sa makapakita na yun. Sabi na nga ba, eh. Wag, Padre. Madalagas yung buhok mo. Sa akin. Oh, shoots! Oh my God. Hey guys. Dream, it's Jasper. And welcome back to another reaction video. Oras na para manood ng episode 40 ng Bikay. Pero, bago yun, basahin ko muna mga comments niyo from episode 39. So, we have like 38 comments here. So, that's a lot. Thank you so much for replying. So, ito gagawin ko. Babasahin ko comments niyo. Magbibigay ako ng mabilis ng reply. And then, we can move on. Okay? Kasi I think 38 comments is going to take us like maybe almost an hour to reply to all of it. So, let's just read. The first one, sinuot ni Darwin Dagaraga. Thank you, sir. Thank you so much for leaving that in. Lagi ko nalilimutan. Lagi ko nalilimutan i-copy yung comment dito. Kailangan ko muna i-copy to, eh. This is Malaga. Hello. Okay. 9:40. Tama ba? Episode 14 na ba tayo? Yes, episode 14 na. Let's go. Okay. Thank you so much for leaving that in, Darwin. Sunod naman ni Fed says, cute ni Clara at Fidel. Ganda ng multiple scenes. Padre Damaso, Padre Salvi at Fares while nakikipaglaban sina. Yeah. I wish it could have been better. But, you know, it's something fresh. It's something new. Seeing it from a teleserye. And basically, with that fact, the fact that even the filmmakers are trying something different here that deserves a lot of kudos. And yeah, thank you for writing that in, Feds. Iso naman ni Telma Buscano, Lolong crossover. Natawa talaga ako sa comment ng mga audience, eh. Buti pa si Lolong. Sinong comment ba? Yung comment ng mga nagre-reply? Pero yeah, Lolong crossover. Sila Lolong pati Crisostomo Ibarra ang bagong members ng the Marvel Cinematic Universe. Anyway, thank you for leaving that in. And at si Telma, na-mention ng, nagtanong ako dito, eh. Sir, na-mention ka po doon sa comments ng mga reactors na manapod ko rin kasi doon tulad dito may discussion ka-wavelength mo yung mga reactors doon. Ang saya nila panoorin, very honest. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng wavelength pero I'm assuming na na kung paano sila mag-isip, ganoon din ang mag-isip. Parang ganoon ba yun? Pero if that's the case, well, okay. Thank you for making me aware of that, Telma. Thank you so much for leaving that in. So, naman ni Jay Better, sinabi ko na nga ba, kung Tala by Sarah Jason na ang inawit nila, Tala nung kapunan sa bahay nila Kapitan Basilio, hindi sana sila nilatigo ni Padre Damaso. Ngayon ako talaga. Yeah, yung dapat kumanta sila ng modern songs, no? Hindi dapat hindi dapat yung Espanyol na yun. Kung Tala, edi at least may masaya pa si Padre Damaso doon, no? Kaso wala, mahina sila pumili ng kantay. Okay, thank you for writing that in, Jay. Pero, Emilian Milagros Cuevas. No, din. Yung dalawa seryoso, si Fidel at Clay, kakatuwa. Yung yeah, I mean, it was yung scene between kay Manicla pati Ibarra in sa ng bangka. It's a pretty serious scene. And with that, you have to balance it with something funny. And in that case, ang nakakatawa ay sina Fidel at sina Clay.
So thank you for leaving that in, Emilia. And Emilia also wrote in, Emilia Milagros Cuevas. Galing niyo po mag-opinion. So thank you so much, Emilia, for writing that in. Um, if that's the case, then I am very thankful. And at least I am at least tawag dito, may sense yung mga pinagsasabi ko whenever I do whenever I share my opinions about an episode. Pero that's really awesome to know. And again, thank you for writing that in, Emilia. So naman ni Angelo Fandida. Hello po, Sir Jasper. Kilay was trying was trying to perform a CPR po para ma-revive si Ibarra. Grabe yung episode, daming highlights, sabay-sabay na pinalabas. Sobrang galing talaga. Soon naman po may URDUJA papalit sa Mikay. Isa namang epic serye. Happy Thanksgiving po dyan sa inyo sa US. Happy Thanksgiving, Angelo. And yeah, tawag doon sa sabi ko sa lip-to-lip ng mouth-to-mouth recession. I'm assuming na part pala ng CPR yon. Kasi ang alam ko yung CPR yung sa dibdib lang eh. Pero kung part yung mouth doon, then I think that is CPR nga. So thank you so much, Angelo, for telling me that. Kasi nagtanong ako, di ko alam kung tawag doon. And yeah, maganda tong episode na to. And madami ding highlights. Pero okay, hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng URDUJN, Urduha. Acronym ba yun? O yun talaga pangalan ng mismo show, Urduha. Akala kong papalit sa Urduha, akala kong papalit sa sa Maria Clara Ibarra, Voltes 5. Pero turns out hindi pala Urduha. May nagsabi naman VV ang papalit sa Mikay. Hindi ko alam kung ano yung VV na yun. Pero again, thank you for writing that, and we'll just see in the coming months. Okay. Isunod naman ni Futong Tongfu. From the start of the series, talagang tinatawag ni Niklay ng ibang katauhan bilang isang baliw, prostitute, manghuhula at magkukulam. Kaya naisip ko na baka may mangyari kay Clay sa dulo ng kwento connected sa mga to. At tinatanong ko noong una kung bakit nursing ang piniling kurso ng mga writers kay Clay. Nagamit niya yung mga natutunan niya pero nagkakaiba sa mga mata na ibang mga tauhan sa kwento, which adds twist to the we imagine story. If yung ending ni Clay may related sa terms ng baliw, prostitute, manghuhula at magkukulam, then I think that will be a very maybe a sad ending. Ba makita natin si Clay maging isang sisa by the end of the show. I can see that happening, pero the likeliness of it happening maybe like 20%. I'm really expecting like a very good ending in a way na bittersweet siya para sa show na to. Clara will come back to her normal life with the knowledge of No Limitang and El Filibusterismo. And kung bakit naman nursing, kasi I think sa lahat ng mga trabaho sa Pilipinas, nursing yung kursong parang majority yata. Hindi naman majority, pero nursing yung kursong it means na mag-nursing ka dahil gusto mo maging OFW, diba? So that's what I'm only assuming na kung bakit ganun. And at the same time, nursing can be it's a very flexible major. Kung ipapasok mo isang tao sa mundo ng No Limitang kasi she can use a lot of those nursing skills sa mundo ng No Limitang in which we did see several times, diba? Now Clay is performing CPR on Ibarra, so I think that's the point. Pero thank you for writing that in, Futong. May nag-reply kay Futong. And also note ng story ng No Limitang is about cancer ng lipunan. Yeah, that's true. Kaya it would make sense kung bakit nasa napiling gawing kurusun ka na. Ang galing talaga na mag-isip ng mga writers. Yeah. I agree with you. Cancer ng lipunan and ganun. Yeah. I got nothing else to say, but I agree with you to Mac Guyver. Alright. Isa naman ni Jenny Montalvo. Grabe naman ang kilig ko kay Filay. Yeah, kinikilig ko kay Filay. I'm just really happy to see both of them not fighting.
But have this kind of happy rivalry or something like that. So naman Disneyland, habang naghahasik ng kasamaan ng mga buhay sa gobyerno at simbahan, tinutugis naman ni Elias kasi sa mga buhay sa sapa. Yeah, that's true. Literal na yun ang ginagawa nila, pero at the same time, figuratively, yun din ang nangyayari sa Pilipinas during that time. That's why, yung nabasa ko to sa libro, yung Bukayo part, I wasn't expecting na if ever they're going to do it in live action, i-connect na rin sa corruption. Kasi yung term na buhaya, in modern Filipino terms, usually it caters to corruption, di ba? Pero I'm not sure because language keeps on evolving, I'm not sure on what exactly the year kung saan kinompared yung buhay sa corruption. Maybe it's like a modern term. Pero nakita na mga writers yung potential nun, adding the buhay scene, and then, yeah, they were able to achieve it. It's a one-time opportunity at nagawa nila yun. So, kudos to the writers. Thank you for writing that in. Disneyland, asa na Meli sa buhay. Nangyari po ating confrontation ni na Ibarra at Cristo sa mga kaso hindi ganun kalala. Okay. Tapos sinabi ni Padre Salvi na baka si Padre Damas ang tinutukoy nito. Pero kasi sa libro, parang hindi ko nakita ang ganito kademonyo si Salvi. Tipo na sa loob. Lahat ng kulo at baho. 100% correct. Pero dito sa Mikay, umaaling ang baho niya pati sa labas. Yeah, di ko na maalala yung part ng confrontation nila Ibarra pati nila Ibarra. Nagkamali kaya dito. Ibarra at Crisostomo, you mean Salvi pati Crisostomo Ibarra, diba? Di ko na maalala yung confrontation na yun. I do know na yung confrontation nila ay paano ba to? Basta di ko na maalala kung nangyari sa libro na yun. Pero, yeah, that's true. After reading the Dolomitangere, hindi ko ramdam na ang masama doon, pinaka-evil na tao ay si Padre Salvi. Kasi most of his evil deeds ay talagang patago, di ba? Para siyang super introverted kasi at the same time sakitin, mga ganun bagay. It means yung point ni Padre Salvi na ba't siya ganun? Kasi si Salvi ay isang like, don't judge a book by its cover, diba? He can look a very weak, ill person from the outside, pero deep inside, he has a lot of demonious stuff happening inside him. Kaya nagulat na lang ako when I was reading some of your comments in the earlier episodes na si Salvi talaga yung pinakamasama, siya talaga yung and I'm like, oh, okay. Yeah, and I'm like, oh, kakaiba nga tong Salvi na to. Parang more like, instead of tinatago niya yung bad deeds niya, ito parang lumalabas talaga yun, na-expose talaga. Ramdam mo talaga yun, diba? Parang ina-announce lagi ni Salvi na isa siyang masamang tao. Parang announcement yun yung aura niya. Pero yung Salvi sa libro, patago yung laging niya, yung patago yung evil aura niya. But yeah, that's true. Melly, thank you for writing that in. At sinot niya ulit. Wait lang, August. Pwedeng turing na nagkamali na iniwan ni Elias si Padre Damas na buhay. Pero sabi kasi notorious daw si Elias na nanakit na makapangyarihan at hindi pumapatay. Okay. Okay, thank you. Thank you for that. Thank you for clarifying that thing for me, Melly. Baka ayaw ni Elias madungisan ng maduming dugo ang mga kamay niyang nagsisilbing gulan ng mga Indyong inaapi. Yeah, I mean, you know what? You're right. That's true. If yung mga actions ni Elias ay bigyan ng message yung mga biktima niya, 'di ba? And then that means na you shouldn't kill the messenger. And in this case, yung mga messenger ni Elias ay sina Padre Damaso at yung mga biniktima niya. Pero, well, if that's the case, then that's good to know. At least we do know na Elias has some kind of goal para may deliver niya yung message niya. Kasi, bilang isang Indio nasa lower class, he can't do anything else but to
send a very violent message to the entire Philippines, diba? So yeah, I think you are 100% right about that, Melly. Um, pero in this case nga lang, nagkamali siya na parang gawin niya messenger si Padre Damaso kasi si Padre Damaso manghihigante talaga yun. And thank you for writing that in. Very insightful. So naman ni Julius Christopher, the episode is full of symbolism. Ang mga ibon ay mga Pilipino na ginambala ng mga kasila at tinanggawan ng likas na yaman. Sinabi ni Elias, naghahanap sila ng ibang mapupugaran sa ibang lugar. Ngunit ang kagandahan ng mga ibon na yan ay makakapamuhay sila sa ibang lugar at sa ibang nilalang. It reminds me of our OFW and Filipino Overseas katulad mo po, Sir Jasper. It shows how flexible we are. Ingat kayo dyan at hangad ko ang iyong tagumpay. Thank you so much, Julius. Sa awit ni Julie, ang ilang bayan Pilipinas ay sinasalamin ni Nasisa at Narcisa. Nung sinabi niya na malungkot ang awitin na aking iniisip, akala ko talaga awit na tungkol sa pag-ibig. It turns out na ang awit na patungkol sa bayan ng Pilipinas nakakalungkot nga. Okay. Ang buwaya ay may mga fraile at may mga gwardiya sibil na walang habas na sinasalaki at inaapi ang mga Pilipino. Daabagan. Okay, comment muna tayo dito. When that's a very nice analysis on whatever on whatever Elias mentioned. And yung sinabi niya yun, parang di ko lang, parang more like parang na-ignore ko lang yung sinabi niya. Pero now that you mentioned it, yeah, I did mention na parang at least na nakikita natin kung ba't niya gina-justify yung actions niya. And in that case, yung na aware si Elias about sa situation ng Pilipinas, diba? Pero again, I love the fact that the writers are like really comparing and contrasting whatever they have, whatever the characters have here in Nolme Tangere with what we have in real life bilang mga Pilipino na nakatira sa Pilipinas. So there's a lot of connections there, diba? Kung ako nabasa ko yung libro at nakita ko na yung madaming connections ng libro na yun sa current state ng Pilipinas, itong show na to, mas ini-emphasize nila yung connection na yun and mas ginagawa na lang approachable to the general audience without having to be very too much on the nose or very, without having to spoon feed the audience, diba? You still have to analyze what the characters are saying para mag-get mo yung totoong yung the point across on what the characters are really meaning to say. And yeah, whenever I try to listen to a song, yung meaning ng song wala na, like tanggal na sa akin. I will only understand the meaning once I read the lyrics. Kasi for some reason, whenever I listen to a song, narinig ko lang yung tono pero hindi yung mismong lyrics ng kanta. Pero yeah, wala sa isip ko na about sa Pilipinas pa rin kinakanta ni Julie, which is very, very sad as always. Now, I'm not sure if ever kinanta niya yun dahil sa napapansin niyang dahil sa mga lessons na nakuha ni Maria Clara kay Clay. Pero, yeah, I don't know. There's a chance na if ever si Clay ay hindi nagpakita kay Maria Clara, baka ang kinanta ni Maria Clara ay kanta about sa pag-ibig, diba? Pero ngayon about sa Pilipinas. So at least nakikita natin na bumubukas na yung kanyang mga mata. Hindi ko maalala kung sa libro kumanta din si Maria Clara, pero I do know na iba sa mga friends niya ay kumanta on that scene. Yung iba naman parang nag-harp. Si Maria Clara yata yung nag-harp eh. Tapos yung iba parang nagpapatuto ng ibang mga bagay. And yeah, that's true about the buhay part. Dabangan si Clay na minautoman ng Ibarra CPR, for sure magwiwin ng buong San Diego. Yeah.
And nakita natin yung reaction ni Clara about doon. So, oh my God, I'm preparing myself for that scene. The cinematography and color grading is to die for. Naalala ko ang mga sinaunang posters ng mga bukirin at bolo posts na kadalasang pinapang display. Di ko alam kung ano yung bukirin na yun. Mas sinaunang posters ng mga bukirin. Oo nga, no? Yeah, parang may mga nakikita akong ganitong mga painting, di ba? Yeah. Yeah, you are 100% correct. Huh. Yeah, I usually see this stuff from time to time. Mga ganitong drawings. And now I'm just thinking about like that episode itself. Yeah, I can see the connection. I think that's the whole point on kung bakit ganun ka lively yung cinematography doon and yung color grading na ginawa nila. It's more on the saturated side. The greens are really greens. Maybe because they're trying to like implement this kind of feeling, di ba? Na nakukuha natin sa mga ganitong designs. Pero yeah, I think you're right about that. Di ko napansin yun. Clyde is killing it. Sana more of them. The chemistry is undeniable. Yeah, I want to see more of them. Clearly. By the way, Jasper, may gagawa ng GMA na another mega serye next year about, ito yung kaninang minamention Urduha, Kylie, Gabi, and Sanya will headline the show. So far, confirmed na ang show and Kylie started her training as per IG story. Magre-revolve ang kwento sa isang crime and eventually magkakaroon ng time travel. Sinaunang panahon ng Urduha. What is Urduha? Okay, Urduha is a person. The Philippines Urduha is widely believed from Pangasinan. Wait, totoong tao ba ito? Was a legend. Yeah, totoong tao nga, no? Oh, 1300s. Interesting. Okay, yeah, I'm going to keep my eye on that show. But just like you and the other people who left a comment about that, I wasn't expecting Urdu. I was expecting something else. Akala ko ba yung parang World War II na bino-work nila na nangyari sa Japan, ginanap during the Japanese War, the World War II and Philippine-Japanese War. Sana makasama naman ulit pag pinalabas. Sana makasama ka namin ulit pag pinalabas na. Hopefully, we'll see. Tingnan natin kung gano'n ako ka-interesado kasi, it's going to take a lot of dedication and time to do a reaction video. The only reason I'm doing the reaction videos here because, you guys like seeing it, and at the same time, I'm in love with the books, especially El Filibusterismo. So, we'll see. Tingnan natin. And hopefully, it's as good as Mikay. So, thank you for writing that in, Julius. Isulat naman ni Mars, Ailey, correction po, si Rizal, yung may money issue, kaya po hindi na na-publish yung kila Salome. Kinapos po si Rizal sa budget, so hindi na matanggal ng chapter para mag-cash ng budget niya, and he decided na yung kay Ellen Salome na lang yung tanggalin. Hindi ba yun na na-mention ko sa kahapon na si Rizal ang may money issue? Kasi ang nag-comment yung isang nag-comment, ang may money issue daw. Ito pagdating sa show, isasama dapat nila yung chapter X, which is yung kay Elias pati kay Salome sa show, pero daw may money issue. Diba? Sabi ko, it's going to be ironic kung yun na magiging reason kung bakit na natatanggalin yung chapter X. Kasi it was the same reason kung bakit tinanggal ni Jose Rizal yung chapter X na yun sa libro niya. Kasi it's the same thing, money issue din. I think yun na na-mention. But I might be wrong. Pero yeah, you are 100% correct about Jan Mars. Isuot naman ni Medi sa buhay. Yes, grabe ang mafia. Grabe ang mafia ng mga buhaya. May buhayang sakitin pero magaling magplano at kasamaan. Nangingikil ng pera upang may ligtas sa impyerno.
May buwaya matanda pero nabaksik at malupit pa rin. At ang pinapatay ay ang pag-asa ng karunungan. At may mga buwayang mapangyarihan at maraming galamay na mahilig manginain ng mga malilit na isda. Silang lahat ay mga buwayang dayuhan. Umubos at mapatay sa mga isda ng baklad. Interesting. Parang ayos din naman na binago nila yung eksena. Mas lumakas na ang buhaya sa panong ito. Mas mahirap ng gapiin, mas nakakamatay. Yeah, you know what? This is why I love modern adaptations of very old novels and stories. Kasi it's going to challenge the writers on how they're going to see the connections of the old books to what we are experiencing right now. And clearly the filmmakers are trying to tell this story to show us kung bakit importante itong piece na to kay Rizal sa ating mga Pilipino, di ba? And one thing why I like modern adaptations is that ito yung nagawa nila, yung about sa buhaya na scene. Kapag binabasa mo yung libro at nakita mo yung buhaya, ako kasi yung nabasa yung libro na ano ko yung buhaya, hindi ko naisip about yung corruption and stuff. Naisip ko lang na the whole time na, OMG, ba mamatay si Ibarra or baka ano mangyari kay Ibarra or kay Elias. At nagulat lang ako na, wow, si Ibarra willing tumalon sa laban para iligtas si Elias. Ako, hindi ko gagawin yun. Pero since given na kung ano yung current situation ng Pilipinas ngayon, nakita ng mga writers yung potential na what if i-symbolize natin buhaya sa corruption na nangyayari sa Pilipinas. At para mas magets ng mga tao yung message natin, isama na natin yung mga forms of corruption ng ginagawa ni na Padre Salvi, Padre Damaso, pati ni Alvarez. Diba? So, that was the idea of it was really, really good. That's why I love it. Yung execution nga lang, pagdating sa editing and stuff, pagdating sa build-up, it can be changed. Sana more build-up about doon. Pero yeah, I already explained myself on the previous episode. Thank you for writing that in, Melly. Sinunod naman ni Mika O. Thank you sa pagpapaliwanag pa ng lubusan ng mga scenes. Yung about sa buhaya, yung mga pinapakita pa ng iba. Salamat po. Thank you so much, Mika, for writing that. And yeah, I just love to analyze stuff. And tinan natin kung makikita. Kasi whenever I'm analyzing something, may natutunan din ako at the same time. And sabi ko, nga, no, yung parang connection yan dito ngayon. Ang aking mga luhay kusang bumabagsak sa aking mga mata nang nakita ko yung latigo. Tapos dumating yung maestro. Ang mga bata, kakapanood ko lang po ng balita patungkol sa 8-year-old na bata na namatay dahil sa pagbubog na tiyan. Oh, okay. Na naubos lang ito nung ulam nila. Oh, that's really sad then. Hindi ako aware about sa balita na yun. Pero yeah, it's again, this is a testament to the show on how connected. This is a testament to the filmmakers on how they were able to make the show. Wait lang. I-charge ko lang tong headset ko. So yeah, it really shows na this is a testament to the writers and the filmmakers on how they were able to make the show very connected sa current time natin. And the fact na may balita na gano'n about sa 8-year-old earlier, tapos pinakitang sinasaktan ni Padre Damaso yung mga bata na yun. Then you can really see fresh pa sa idea ng mga tao about sa nangyari sa 8-year-old na bata na yun. Tapos bigla na lang makikita yung scene na yun sa Maria Clara at Ibarra. And then you will see the, diba?
mas impactful yung scene na yun dahil on what happened sa balita. So that's just really sad to know about. Pero thank you for writing that in, Mika. And some scenes are more hurtful pagdating sa ibang tao, di ba? Some scenes are just simply parang wala lang pagdating sa mga iba. And isulot naman ni Love Love, pagpigil para sa maka-access sa tama at napapanahong impormasyon o edukasyon. Indulhensya daan sa kaligtasan. Ang hindi po bayan ng buwis ay isang krimen para sa maliit na tao. Yeah, exactly. Mga buhay inilalaon sa Noli, MC, ay buhay, gaya din ng buhay ngayon, mga abusado. Yeah, that's true. That's the whole point of the scene itself. And, habang tumatagal, lalong mas nakikita natin yung point ng professor kung bakit mahalaga yung history at bakit mahalaga pag-aralan yung history ngayon. Even though it's the stuff that already happened in the past, pero the reason why we learn history is that we will not repeat it in future generations. Unfortunately, history would sometimes repeat itself. History would sometimes happen again. But it has a different face. Kaya hindi lang natin na-recognize na, oh, nangyari ito before. Diba? And, yeah, thank you for writing that in Love Love. So, with Mars Ailey, yes, sa books, okay naman si Ibarra after the Buwaya thing. Siya nga ang nag-save kay Elias, kaya may utang na loob si Elias sa kanya. So, na-curious ako kung anong gagawin nila dyan at nabago na ba ni Clay ang new chapter. I think maliligtas pa rin ni ako nga, no? Ito isipin ko, ito mangyayari sa episode 40. Hindi ko pa napapanood yung episode 40, okay? I think ililigtas ni Elias ililigtas ni Ibarra si Elias, okay? Once na naligtas niya, suddenly, nalunod si Ibarra. So, at least naligtas na si Elias, pero at the same time, nalunod siya. Pero I think Ibarra was still able to escape. Nakapunta siya sa lupa. Or maybe everything was normal na iligtas na si Elias pero hinimatay siya. I don't know how science works. Pero there's a huge chance na talagang maililigtas ni Ibarra si Elias kasi it's a big story element about Elias mismo and about Elias's family history with the Ibarras, diba? So, yeah, the fact na ililigtas ni Ibarra si Elias is an eventuality. Talagang mangyayari yun. Maybe baka nabago na ba talaga ni Clara, pero again, I still feel na ililigtas talaga ni Ibarra si Elias. Thank you for writing that in, Mars. Okay, so naman ni Love. Now we all have this. What's your guess? Okay, let's go. This results in Clay will be outcasted, lalo, and go with Elias due to chismis, whatever. Says number 1. That's a good guess. I think there's like maybe a 60% chance of that happening, but I still feel like she is still going to stay with Maria Clara. Number 2, Clay will, unless kung gagawin nila yung Elias and Salome, there's a chance na baka sumama si Clay kay Elias at makikilala ni Clay si Salome mismo. Who knows? Number 2, Clay will stay hanggang doon sa part na magkakasakit si Maria Clara. Oo nga, nagkasakit nga pala siya, no? Book spoilers, you guys. Book spoilers. Well, if magkakasakit si Maria Clara, then I think Clay has to, gamutin si Maria Clara, diba? To add more of that friendship points. You see, number 3, women will change their mind. Natadim ni Clay ang sarili. Oh, you mean na-redeem ni Clay ang sarili? Oh my God. Pangin ko kapag bumamay. Women will change their mind. Na-redeem ni Clay ang sarili and Clay will influence them. No, I will never see that thing happening.
Like sambayan ng Pilipino mag-change yung mind dahil lang sa mga pinagagawa ni Clay. I think that would never happen. It's going to take more than Clay being Clay to change everybody's mind, diba? There's going to be a lot more effort and it needs a lot more time para lang mangyari yun. Kasi just like I said, they were cultivated. Women here were cultivated to be simply housewives. And cultivation means that it takes a lot of time. It takes decades. And yeah, um, kung ano yung status quo ng Pilipinas when Clay entered No Limit ang Ere, it's going to be the same status quo when Clay leaves No Limit ang Ere. Magbabago lang yung mga characters, pero the status quo of Pilipinas will be the same. It will still be under colonialism and it will still have that conservative mentality. Pero again, thank you for writing that in. Love. Isuot naman ni Enzo Lorenzo. Always love to watch and hear your reactions. Keep it up. Thank you. Thank you so much, Enzo Lorenzo. I like it when people just write stuff just to thank me and, to encourage me. And again, thank you so much for that. I really love doing this stuff. Isuot naman ni Arnel Pitogo. That scene is about symbolism. Exactly. It's all about symbolism. Isuot naman ni Jane Advin Kula. Ang galing na serie nito. Yeah. Magaling nga talagang nakapokus yung mga writers sa quality ng story. Focus lang sila. Isa naman ni Ron Austria, The Metaphor. Ang genius ng buhay, part hinantulad ng literal na buhay doon sa padre sabi. Yeah, that's true. This is why modern adaptations or modern interpretations are very good, because you can see you can write stuff from old narratives and make it more connected to our modern society, diba? So, naman ni Castiel Place. Gandang episode, especially yung buhay scene where pinakita yung apat na buhay, si Lolong, yung dalawang padre and the government. Pero ang tumatak sa akin ay yung line ni Fidel. Bakit ko tinanong kung sino? Hindi ano. You know what? That's actually nice to point it out. Sasabihin ko dapat sinabi ko ba yun sa reaction? Pero yung sinabi ni Fidel na sino, sasabihin ko dapat, ano Fidel? You mean ano, diba? Ano dapat? Kasi yan eh. Kaso, syempre, hindi alam ni Fidel na hayop yung nagbutas ng net. Pero it also really, yung line na yun, mautak yung line na yun kasi even though Fidel might have say it mistakenly na kung sino yung nagbutas ng net, pero the fact na when you think about it, sino means a person. And since buwaya means corruption, sino yung mga corrupt? Hindi yung mga tao, diba? So that was like a very nice way to ask something about that. So thank you so much for writing that in, Castiel. Let's try it if we can, Rodin. When someone said, siya lang ang makagawa niyan sa buong bayan. Referring to Elias fighting the Crocs. Si Elias din ang gagapi sa katuwang ni Crisostomo at mga api. That's true. Actually, itong line na to, actually, sa libro to eh. Like, itong literal na line na to eh. And then when you think about it, you know what? Literally, si Elias lang ang makakapatay sa buwaya. Diba? Pero figuratively, si Elias lang din naman yung nag-iisang Indio na may chance lumaban sa kolonyalismo, lumaban sa mga Espanyol. Pero it also means na since Elias wasn't able to kill the buwaya and he needed Ibarra's help, it means na silang dalawa mismo ang pwedeng makapatay sa buwaya. Silang dalawa lang mismo ang pwedeng makapatay sa corruption. Both of them have the power. Isang ilustrado at isang Indio. Kailangan magtulungan para ma-achieve yung a better future para sa Pilipinas. Thank you for writing that in. Let's try it if we can.
Isinunod naman ni Maria Lourdes. Sabi nga ng iba, this episode is all about symbolism. In politics, buwaya symbolizes the abuse of power, greed, and corruption na ay naipakita naman sa scene ng tatlong characters, si Padre Damaso, Padre Salvi at ang Alpares. Sa scene naman nila Elias, Ibarra at Buwaya, dito hindi talaga nakikipaglaban sila sa isang buwaya. Pero sa mga susunod na mga kabanata, okay, spoiler alert Spoiler alert from the books. Ready? Okay. Silang dalawa ay magtutulungan din upang makipaglaban naman sa buwaya ng lipunan. Akala ko spoiler. Sorry. 50, as namin po ni Fidel. Okay, pag-usapan mo natin ito. Yeah, that's true. Silang dalawa kailangan nila magtulungan. One of my favorite chapters. Okay, spoiler to. Spoiler. From the books. One of my favorite chapters sa No Limitang Re ay, I think, Kabanata 49. Yata. It's a chapter when Ibarra and Elias was in the middle of the lake. Silang dalawa ay nasa bangka. Gabi. Nag-uusap lang sila. That's like one of my favorite chapters. I think pinag-usapan na lang about sa Pilipinas or something like that, or maybe about sa plano nila, pero for some reason yun ang chapter na talagang tumatak sa akin. And I even made a fan art about that chapter. At okay, tinanong ko ito yung sunod ni Fidel. Binibini Clay, sa kauna-unang pagkakataon ay napakahanga mo ko. Okay? Isa kang babaeng karapat dapat hangaan. Echoes yang si Fidel. Echos yan si Fidel. Hindi naman yan yung first time yan lang yung first time na inamin at sinabi niya mismo kay Clay na humanga siya sa kanya. Dati kasi in denial pa siya, pero kita naman sa facial expression niya. Sis, wag mo ako, Fidel. Hey, I think, ito para sa akin na. I think Fidel might talagang first time yung talagang mahangaan siya ng ganun. Okay? Because one, si Clay gumawa ng mga kakaibang bagay. Pero maybe Fidel was maybe suspicious about it. Pero the fact na niligtas ni Clay yung kaibigan ni Fidel, which is Ibarra, then talagang yun na yung straw na kita kay Fidel na, talagang itong isang babae na to ay talagang dapat hangaan. Niligtas niya yung best friend ko, di ba? So, dagdag guwapa points yun para kay Fidel. Coming from Clay. So, I think that's yun ang minimin ni Fidel sa kanya. Okay, malapit na tayo. So, naman ni Theodore Ginocchi. The symbolism behind the buhay scene is impeccable. Pinakita sa eksena ang apat na uri ng buhaya. Yung actual na buhaya sa lawa, which is si Lolong, buhaya sa karunungan, Padre Damaso, buhaya sa kayamanan, Padre Salvi, buhaya sa kapangyarihan. Yeah, that's true. Yeah, again, it's just simply all about corruption. We can interpret that scene in many different ways because that's the great part about media, is that it can be very subjective and it can be interpreted in a lot of ways. In your case, ito yung interpretation mo, and yeah, I can completely agree with that. That's true. Each one of those people has yung sa tatlong buhay na yun, they have their own goals and ambitions para sa Pilipinas, and all of those things are very selfish. Sabihin ko nga sana, sabi ni John Adams. Yeah. Thank you for writing those in. Isa naman ni Vinson Ballesteros. Goosebumps. GMA Mikay Bravo. Yeah, Goosebumps. It's a very intense scene and episode in general. So, Vinson Ballesteros, episode 40 ka na kasi. Yeah. Papanoodin ko pa lang, hindi ko pa napapanood. Pero, yung pinalabas ng tulog ako And Aura mismo. Yung Aura yung tao, yung artista. Pero okay, kung Aura. Okay, so naman yung Mac. Giver.
Galbizo, I get yung konting criticism. Kasi bigla-bigla na lang na may scenes na Padre Salvi at yung Alpares, walang build-up na nangyari. Yeah, exactly. Di man lang naipakita ng pakonti kung ano nangyari before everything happened. Unlike kay Padre Damaso na may scene siya before that. That's true. But I guess sa editing na lang siguro to kasi nalalagyan pa ng ibang scenes sila isa-isa, baka hindi na magkasya sa airtime ng GMA. Pero ang galing pa rin naman ng parallelism of events and symbolism. Yeah, that's true. There's a chance na kailangan na mag-cut ng scenes para nga sa airtime. Pero I think maybe 5 to 10 seconds of a build-up scene kay Alfares pero kay Padre Sabi wouldn't hurt that much. Pero hey, the editors know more about the show that they're working on. So if they had to make some sacrifices, then they had to make sacrifices. But for me, I just like I said, that scene could have been a little bit better, but the message was sent and naintindihan natin mga viewers, and that's the important part. Isa naman ni Joe Tabs, Sir Dominic. Wow, Dominic excited na ako sa next reaction mo sa episode 14. From episode 1 to 39, all is well for me. Pero yung 40, share ko na lang sa next reaction. Share ko na lang. Interesting. Ano ba meron sa episode 40? Parang meron din isang tao na gustong panoorin ko yung episode 40. Alright, we'll see. Thank you for writing that in, Joe Tabs. And finally, Shenge Nalug wrote in, sa libro, hindi nalunod si Ibarra kaya nagulat ako sa naganap. I think kaya nalunod si Ibarra dito dahil nakialam na naman si Clay. Di ba nga, sabi ng prof ni Clay, pag tuwing nangingialam siya, imbes na makatulong, mas lalong napapalala yung mga pangyayari. At tagal din kasi nila Ibarra sa tubig at imbes na papaalis na ni Ibarra ang tubig, biglang tumalon si Clay. Oh, okay. Basa ba yung suot ni Clay? Yung balak niya i-CPR si Ibarra. Si Clay sa tubig, which is nagkaroon ng conflict si Ibarra sa pagkaahon. And may other opinion siguro. Kaya binago ng mga writers ang scene na yun sa libro na hindi naman narunod si Ibarra sa lawa kasi para mas makakatawa ng pangyayari. Kasi in reality talagang pwedeng mamatay ang tao sa paglaban ng buhay ng maring. Yeah, when it comes to fictional shows like this, you can as long as it makes sense, then the audience will accept it, diba? And as long as it makes sense within the story, the audience will accept it. The fact na si Clay mismo nag-time travel or napunta sa mundo ng mga libro is not something na realistic, but we just simply accept it because that's the point of the show itself. I think I get your point here. Pero I mean, who knows? I mean, hindi pa ako nakikita in real life na isang tao tumalon sa lawa para patayin yung buhaya. It's stupid to do. There's a chance na pwede kang mamatay. But there's still also a chance na pwede kang makasurvive, just like what Ibarra was able to achieve in the books, diba? Pero gaya nga sabi ko sa isang comment, maililigtas talaga ni Ibarra si Elias. At habang nasa lawa, mapapatay ni Ibarra yung buhaya. Pero since napatay niya yung buhaya at hindi na siya nakaahon sa tubig, then maybe someone else is going to save him. I don't know. I also think na makakaabot pa siya sa lupa. And then, pagdating sa lupa, doon siya himatayin. Pero we'll see. I haven't seen the episode yet. Pero yeah, thank you for writing that in, Share. And yeah, oras na para manood ng episode 40. Jesus Maria Joseph, ano nga ito? Kukuling dugo ang tubig. Resulta mo! Sabay na! Huwag naman sana tulutan ng Panginoon, pero parang
Yung isa sa kanila kinagat na. Oh my God, tumulong nga talaga siya, no? What? Grabe, tumulong nga siya. Di ko na-expect yun. Grabe, bro. Kasi tumalon-talon pa eh. Dang. Oh my God, sumabit yung pa. Oh my God, di siya nakasurvive? I mean... Binibining kay! Bilisan niyo si Sir! Ah, si Elias nakapatay? Diyos ko, Panginoon. Panginoon ko, iligtas niyo po sila. Diyos ko! Huwag kayo mag-exit! Por favor, huwag kayo Lumayo muna kayo! Lumayo muna kayo! Makiusap! Crisosto! Crisosto, mamahay ko! Kapitan, ano Interesting. nangyayari? Diyos ko! Wala akong marinig sa kanyang paghinga. Nalunod na yata si Don Crisostomo. Crisostomo! Crisostomo, gumising ka. Magkamali ka na utang na loob. Dali! Tabi! Tabi! Sorry, Ibarra. Mirita, dali. Kapitan Basilio, sandali lamang po. Yan, ano ginagawa? Oh my God. Clay? Ito na. At binibinig lang, ano ginagawa mo? May pulso pa siya, pero nangihina. Senyorita, may naiisip po akong gawin para mailigtas siya. Pero ayoko magalit ka sa akin. At bakit naman ako magagalit? Dali na! Gawin Okay, mo na kung ito ano na. para dapat ako na mismo. Maria! Ano ang ginagawa niyo? Maria, hindi tama. Ito pinagsasamantalahan niyang yung nobyo. Man, parang gumagawa siyang spell, ah. Malaman kung siya yung hihina pa. Pero hindi yung ginagawa ito ng mga nakapag-aral ng medisina. Oh. Pag-aral ng medisina, isa siyang babae. Ano ba yun? Sus, Tolo, pwede sa... Hindi ako makapapayag na gawin niya yan kung nobyo ko si Ibarra. Oh my God. Gusto na, itigil mo na yan! Pasensya na ho kayo, pero hindi ba po nagkakamali si Sir? Ba't ang dilim ko? Basta na! Labas na yung ginagawa! Senyorita, sandali na po. Pasensya na po. Maria, itigil mo na ito, Maria! Maria! Oh my God. Hoy, si Ibarra! Bruh. Lilinawin ko lang po. Hindi ko po hinalikan o pinagsamantalahan si Sir Ibarra. Medical procedure po yung ginawa ko. Ang tawag po doon ay mouth-to-mouth resuscitation
Oo, CPR. Cardiopulmonary resuscitation, hindi ba? Ang mga ito ay mga katagang mula sa wikang Ingles. Na ang ibig sabihin ay Let's go, Fidel. pagbuga ng isang tao ng hangin sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihip sa bibig. At ang pagdiin sa dibdib, ginagawa ito upang paluwagin ang daluyan ng hangin. Let's go, Fidel. Ang mga ito ay proseso medikal katanggap-tanggap sa bansang Amerika at Europa. Dang, Fidel, let's go. Yes. Yan rin gusto ko nakikita. Fidel, awesome. Wala po ako ibang maisip gawin para mailigtas ang buhay ni Sir Ibarra. Sana maintindihan mo, Maria Clara. Eres un animal. Eres un demonyo. Ha? Padre, paumanhin. ¿Por qué? May isang gina na nagtatanong kung maaari daw po kayong makausap. Kagalang-galang. Déjanos. Si, Padre. Sino naman to? Diyos te bendiga. Bakit po kayo napunta rito? Ano po ba ang kailangan niyo? Kapatawaran niyo ho, Padre. Batid ko po na nagalit kayo sa mga nagbibenta ng mga kandila. Pero sa mga kabataang naparusahan niyo po ay ang akit mong anak. Inakala po namin na makakabuti ang pagsadya ni Senyor Ibarra. Ngunit kami po ay nagkamali. Bagkus kapahamakan ang kinauwian. Oh no. Kami? Ang ibig mong sabihin ay ganun din ang pakiramdam ng ibang magulang dahil sa ginawa ni Senyor Ibarra sa mga anak ninyo? Bueno, ipunin niyo po yung mga magulang na yan at daglian yung papuntahin dito sa simbahan. Lo antes posible. Matutupad po, Padre. Ako naman, papupuntahin ko rin ang mga magulang ng mga estudyante sa parokya. At huwag po kayong mag-aalala. Mapagpatawad po ang Diyos sa kanyang mga tupa. Lalong-lalo na yung mga nanunumbalik. Matutupad po, Padre. Que Dios te acompañe. Wow. Crisostomo! Maria! Nais po bang ituloy ang salo-salo? Hindi ba't mas mainam kung ikaw ay uuwi at magpapahinga na lamang? Wala ka nang dapat ipag-alala, mahal ko. Tunay na maayos ng aking pakiramdam. At isa pa, ayokong masayang ang iyong mga paghahanda ngayong araw na ito. Baliwala ang mga ambag ko sa mga pangyayari sa araw na ito. Lalo na't mas malaki ang nagawa ni Clara para sa iyong kaligtasan. Patensya na, mahal. Kung hindi ako katulad ni Binibining Clay na maraming alam sa maraming bagay. Huwag mong sabihin yan, mahal ko. Ngunit wala ako nagawa para sakipin ka. Okay lang Si Clay yun. ang gumawa noon para sa'yo at ikaw man. Itinayan niyo ang inyong mga buhay para sa isa't isa. Magkaiba nga kayo. Ngunit ikaw ay natatangi rin. Ikaw ang nagmamayari ng aking puso't isipan. Ang tanging babaeng pinakamamahal ko at makakasalan. Kaya't sana ipalisin mo na sa iyong isipan ng panibugho. Sapagkat si Miss Clay
ay isang tapat at maasahang kaibigan lamang para sa akin. ¿Entiendes, mi amor? Entiendes. Akala ko mas worse yung aftermath nito pero turns out okay lang pala. Okay lang lahat. Oras mo na, Fidel. Ang ganda ng shot na to. Ay, si Elias. Paumanin po, senyorita. Senyor Ibarra. Pasensya na kung nagambala ko kayo, ngunit ayoko pong pakawalan ng pagkakataon na ito upang makausap kayo ng sarili na. Kung gayon ay maiwan ko muna kayo at babalikan ko ang aking mga amiga. Adios, mi amor. Salamat ko, mahal. Senyor, nais ko lamang magpasalamat sa inyo sa pagsakip sa aking buhay. Walang anuman, Ginoo. Hindi kailangan magpasalamat. Mayroon, senyor. Lalo't kamuntik na kunin ng lawang inyong buhay. Kaya kailanman ay hindi ko makakalimutan ang ginawa ninyo para sa akin. Muli, mabuting Ginoo. Maraming salamat sa inyo. At makakaasa kayo na babayaran ko ang utang na loob ko sa inyo pagdating ng takdang panahon. Hindi na kailangan. Ngunit, muchas gracias. Paalam, senyor. Pwede kayo nang in love sa isa't isa. Papasana all ka na lang talaga. Oh. Anong ginagawa mo dito? Sinisilipan mo ako, no? Baliw. Nagmamagandang loob na nga eh. Oh, to. Bagong damit. Wow, may kape pa. Mainit na tsokolate siguro to. Nabala ko pa si Andeng para dyan. Malusip. Yung sombrero ni Fidel parang kay Luffy, diba? O Luffy. Sa One Piece. Thank you. Awkward. Babu. Bubu. At ano ba bang sisilipin sa'yo? Binibining Clara eh. At naghubo ko na nga kanina, hindi ba? Mabuti na lamang ay may konsortilyo kang suot. Ngunit isa ka pa rin eskandalosang babae, binibining Clara. Kaya't ang mga dalagat ginang ay napasigaw na lamang habang ikay naghuhubo. Habang ang mga Ginoo naman ay napamulagat na lamang sa iyo. Eh, bakit tawang-tawa ka? Ay, basher ng manyak ng pit. Ano binibining Clay? Basher na... Manya ka daw. manyak? Ano na naman ba ang mga salita itong namutawi sa iyo? Bahala ka nang malaman kung anong meaning nun. Tsaka,
At least ako may ginawa ako para tulungan si Sir Ibarra. Yung nga eh. Hindi ako katulad yung nakatunga nga na lang doon, ano? Tsaka, hindi naman ako nakahubo. Kayo at yung mga ultra-conservative na utak nyo lang naman ang malisyoso. Binibining Clay, ang gusto ko lamang namang sabihin sa'yo ay tunay na kakaiba kang babae. Kaya't sa kunaunahang pagkakataon ay napahanga mo ko. Hindi lamang sa iyong angking talino at lakas sa loob, kundi pati na rin sa sinasabi sa wikang Ingles na independence of mind and spirit. Kaya kahit nagubo ko man kanina, napakaputi at napakakinis na... Oh my God. Ayusin mo, sasampalin kita. Binibining Clay, kung ano man ang nakita sa'yo kanina, ay wala ka dapat ikahiya. Na isa kang babaeng karapat-dapat hangaan. Wow. No, wag ka muna umalis. Mag-usap pa kayo. Balik ka doon. Yaro, Yan. biglang bumait yung supla dito. Suplada ka din ah. Pareho naman kayo eh. Oh my God. Tamis. Ang salamat. Okay. Bini-bini. Bini-bini. Sandali lamang, bini-bini. Hi, Mr. Boatman. Mr. Boatman. Alam mo, pamilyar talaga yung itsura mo sa akin. Nakita na ba tayo dati? Oo. Nais ko lamang kayong pasalamatan Samba. sa inyong pagligtas sa buhay ni Senyor Ibarra. Hindi ko mapapatawad ang aking sarili. Kung dahil sa aking kapalaluan, ay napahamak ang mabuting Ginoo. Kaya muli, maraming salamat, Binibini. Maagaya niyo po ang kapataang kailangan ng ating bayan. May sapat na malasakit sa kanyang kapwa. Kaya't handang isang tabi ang sariling kaligtasan para sa iba. Wow. Grabe namang papuri yan. Salamat. Teka lang, ano bang pangalan mo? Ako si Clay. Isang hamak na piloto lamang, Binibining Clay. Ay, may kilala siya eh. Fugitive siya eh. Tumatago siya eh. Sino kaya siya? Malaki kaya role niya sa nobelang to? O special participation lang? Gwapo eh. Bra, nandiyan naman si Fidel, bra. Oh my God, magpapakita na si ano dito. Si Padre Salvi. Wala na, nandiyan na si Padre Salvi. Magpapakita na yun. Sabi na nga ba eh. Wag, Padre. Malalagas yung buhok mo. Oh my God, may kita ni Clay. What? Lo po de si Mahinaro.
Kakaiba ang mga nangyayari ngayong araw, ano? Mayroong dalawang Maria Clara. Ngunit ang isa ay naunahan na sa labi. Crisostomo Ibarra. Ay, sus amigas, basta ya. Huwag yun na lang namang bigyan ng malisya ang ginawang mouth-to-mouth na isinagawa ni Roy. Dahil paraan lamang yun upang salipin ang aking Buti na understanding si Maria Clara, no? Itong makaibigan niyang babae, puro ano eh. Kahit na. Judger eh. Naglapat na ang kanilang mga labi. Ay, mi amiga. Hindi kayo tuloy na kaibigan. Naunahan. At daig ka na ng iyong kriyada. Ano pwede, friend? Kabis ito mga babae ito. So, it was love. Pray? Tignan mo itong mga marites na to. Ang todo na nga nung eksena kanina, nakuha pang maligo at magtsikahan. Ganyan sila maligo? Todo na yan. Ayun, tignan mo yung ulo ni ano, ni Padre Salvi. Oh my God. Ayan. Ulo ba yun? Ulo ba yun? Hoy! Grabe. Magsasalita kaya to si Clay. Oh my God, seryoso? Mahal na kura. Nako. Wow, ang tapang mo, bro. Masama ang ginagawa niyo. Magagalit sa'yo si Lord. Let's go, dude, ang tapang mo. Huwag mo akong pinagbibintangan sa mga bagay na hindi totoo. Tanga. Huwag ka na mag-deny, Father. Alam ko namang isa kang child abuser, Oh. killer, at ngayon sexual offender pa. Shame on you. Dang, Clay. Ikaw ay nagsasalita sa wikang Ingles. Sa mga katagang hindi ko maintindihan. Ano itong miniwika mo sa akin, ha? Hindi niyo po ba naintindihan? Ang sabi ko, you're an evil, perverted priest. Impertinente kang babae ka. Hindi mo babatid na ora mismo pwede kitang ipahuli sa mga gwardya sibil dahil sa arogansya mo at sa pagkawalang galang mo sa akin. Oh, shoots! Oh my God. What the hell, bro? Damn. Tila umiibig ang Ginoo. Mawasak lahat ang pangarap natin kung hindi mo pipigilan si Crisostomo na baguhin niya ang pasya niya na wag nang ituloy ang pesting paaralan na yan. Sir, nasa na yung matapang Crisostomong Ibarra? Kilala ko. Lagi kang nagpapaka-play safe. Duwag ka. Ano ginagawa mo rito? Nais lamang namin makausap ka. Ukol sa pagpapalaya sa bayan, Elias. Si ano? Sinasapian ka naman. Hindi po, Padre. Dahil ang mga sinapian po sa palagay ko ng masamang espiritu ay ang mga taong gumagamit ng dahas, ang mga nananakit. Lalong-lalo na sa mga taong walang kalaban-laban, pinapamalas Si Salvi yun, ah. ang kanilang kapangyarihan. Sino ang pinatatamaan mo ng iyong matatalim na salita? Ha? Crisostomo Ibarra? Ako ba? Bro, ang dami mangyayari next week, ah. Wait nga lang. Si Salvi ba yun? Dang, si Salvi nga yung ano. Ito siguro yung form of punishment niya dahil sa ginawa niya dun sa ano, sa bathhouse. I mean, sa bath lake. Or sa ilog. Interesting. Wow. Okay. Crazy.
easily the best episode this week. Nagulat lang ako kung bakit. Nailigtas ba ni ano? I mean, so si Elias talaga nakapatay sa buhaya. Wait nga lang. Buhaya chapter summary. Yeah, hindi. Holy metamere. Buhaya. Okay. Wala. May babasahin lang ako dito. Sinalo ko itong ngunit. Wala rin na huling isda. Tama. Pero pinayapa sila ng kalalakihan sa isang huling buhaya. Isang saglit lang nahuli. Hindi hinimatay. Sa pagkanta lang hindi mo lang may matay. Yeah, that's true. Biglang umang tubig. Ang isang anak na mangingisda na may tangang gulok. Pamaypay, lumitaw din si Ibarra at dahil niligtas niya si Batiana. Okay. So that was an interesting change na ginawa nila dito. I think si Ibarra... Okay, binasa ko yun kasi just to have some confirmation, di ba? Pero yung kabanata na yun, Rizal, I think, wasn't specific kung sino talaga pumatay sa buwaya. Ang nangyari lang ay naging pula yung tubig, in which we saw here, at lumutang na lang yung dalawa, which is, So, hindi naging specific kung ano nangyari sa buwaya, kung sino pumatay sa buwaya mismo. I was just assuming the whole time na si Ibarra mismo ang pumatay sa buwaya at si Elias ang nangailangan tulong. Pero dito, it was different. Si Elias ang pumatay, tinry tulungan ni Ibarra si Elias, pero wala din siya nagawa dahil natrap siya sa ilalim dahil sa net at tumulong si Clay. Okay, that's a small change na I wasn't expecting. I was expecting really something different. Guys, sa mga reply ko sa mga comments niyo earlier. Pero, kapag ito pinanood mo sa mga American audience, ayaw nila tong scene na to kasi lumalabas na isang Mary Sue si Clay. And Mary Sue means it's a woman main character in a story kung saan kaya niya gawin lahat na mga bagay na hindi kayang gawin ng mga ibang kalalakihan in the story. One example of Mary Sue is Rey from Star Wars. And then, yung babae sa Aliens. Nalimutan ko ng pangalan nun. Pero yun ang lumalabas dito. And clearly, the American audience will clearly hate this after this episode right here. Pero, you know what? I think this is necessary na si Clay ay mismong tumulong para tulungan si Ibarra. Kasi, one, because of what she did, at least there are now more people who sees her as someone who is, even though how weird she is, even though how weird Clay is, she is worthy of within the society, 'di ba? Malaki yung pwedeng tulong na maigawa niya para sa society nito. Because of that, she was able to receive a lot of positive comments from, of course, not only Maria Clara, Ibarra, but also from Fidel and Elias. So, which is something that she really needs after many things na ginawa niya para sa bayan, tapos itatrash talk lang siya, diba? So, that is very good. Basically, this episode itself is a win for Clay. Kasi she needed the positivity, diba? For the longest time, wala siyang nakakuwang ganun. And now, people are slowly looking up to her. At the same time, nandiyan pa rin yung mga ibang tao, gaya ng mga kaibigan ni Maria Clara na
pilit na tinatrash talk si Clay. Pero, you know, that's the Hollywood trope na, you know, may mga high school girls na willing to trash talk the other different, weirder girl in society. But again, yeah, I think this is a good change. Nangyari pa rin yung point and naging significant pa rin yung decision ni Ibarra para tumulong sa lawa kasi aware si Elias na willing tumulong ni Ibarra. So napunto pa rin tayo sa even though hindi pinatay ni Ibarra yung buwaya, even though he failed to save Elias, at least yung attempt ni Ibarra na tulungan si Elias mismo ay nasa isipan ni Elias mismo, in which na malaki yung utang na loob ni Elias para kay Ibarra. I think it's something na hindi ina-expect ni Elias na ang tutulong mismo kay Elias mismo ay si Ibarra, which is isang ilustrado, and you know he is one of the higher class people around this group right here. Yun nga lang, medyo fail si Ibarra dito pagdating sa attempt niya. Pero hey, I think this scene works. The change, can we even call it a change? Pero I think it worked. It worked for everybody. You know, it has the same outcomes pagdating sa relationships nila Elias pati ni Ibarra, even though it has a slight difference from the books pati dito sa show na to. Overall, I like it kasi I'm just happy to see na people are now praising Clay for her actions here. Especially lalong na-improve yung relationship between ni Clay pati ni Fidel, which is I'm a big fan of. Okay. Ito naman, I don't know what to expect from this. I can't recall any scenes na kailangan, kasi nga clearly yung kay Tala, 'di ba? Kung anong ginawa ni Ibarra para kay Tala para sa mga estudyanteng babae. That's basically new. So I think that was necessary to give Padre Damaso more scenes to have another side story para sa atin. So I just don't know what to expect kung ano mangyayari sa parang town hall meeting na yon between the pare and the magulans. But you know, clearly, it will be another scene kung saan lalo nating ikaiinitan tong si Padre Damaso mismo. And here, in the previous episodes, na-mention ko na build up yung idea na sinabi ni Ibarra kay Maria Clara na naalala niyo yung tatay niya, yung nasa bangka sila. Kasi sa libro, after ng buwaya scene, sinabi mismo ni Ibarra kay Maria Clara na yung nasa ilalim siya ng tubig, naalala niyo yung tatay niya. So I think yung scene na yun from the previous episode was a build up to that conversation between them about sa tatay ni Ibarra. Pero turns out, ang ginawa lang pala ng mga writers, minove yung conversation na yun way before the buwaya scene. So, okay, I find that interesting. I was expecting that conversation happening here, but no, it's simply all about Maria Clara's regret on not being able to save him. Diba? Kasi nga, sila yung magsyota. Pero hey, if you can't save anyone, at least let the professional do the work. And in this case, it was Clay. I was just assuming na some people might see whatever Clay is doing, yung CPR. Some people might see it as like a witch trying to cast a spell. Pero hey, Fidel was there to save her. Kung wala doon si Fidel, lalong lalaki yung idea na isang witch nga si Clay and she was able to perform a magical spell para kay Ibarra. Pero hey, nandun si Fidel,
Fidel was there to back her up, and that's just really good to see. And you know, ganda ng frame na to as usual. Yung bangka. I like the fact na whenever we're seeing something happening in the foreground, we can also see other stuff happening in the background. It makes the scene more alive. And yeah, I just like this scene right here in general. Pero itong I'm pretty sure Clay and Elias will see each other again in the future episodes. At least may ano na eh. At least there's some kind of foundation na, na Clay and Elias were able to see in person and talk privately, diba? I'm just really curious to know how him will play along with the Clay character and kung paano nila isusulat yung relationship ng dalawang character na to. Easily one of the highlight scenes para dito. Again, another scene ko saan another Clydell scene. And, I got nothing else to say about this, but this is a very good progress pagdating sa dalawang character na to. Because, all this time we've seen them like bickering with one another. They have this friendly away na nangyayari. Pero wow. I think that because of what happens sa CPR, na in love na talaga si Fidel kay Clay, which is really awesome to know. I just simply wanted them to be together, and if ever that's the case, if ever mag-shota sila, let's just say, paano kaya maging takbo ng storya nun in the coming episodes, diba? But hey, it's a great character development. We saw Fidel in the first few episodes kung saan parang isa siyang character na we can hate on, especially yung scene na nasa kalesa sila sa labihan na Fidel si Clara na isa siyang babaeng bayaran. Pero hey, there's a lot of character progress na nangyari dito, and now we can see Fidel being a character that we can really trust, even though na siya yung kaibigan mong mapapagkatiwalaan mo, pero at the same time tatrastukin ka niya. Siya din basically yung kaibigang uubos ng baon mo tuwing break time. Parang siya yung ganung kaibigan eh, pero you can trust him. Ang cute lang ng scene dito yung yung sinabi ni Clay na matamis. And yeah, what else? Again, yung scene nitong dalawa na to bilang piloto. Itong scene na to. Dang, I wasn't akala ko si Clay hindi niya i-ignorein lang niya yung sasabihin lang niya yung iba na kung ano yung pinagagawa ni Padre Salvi. Pero wow, hinanapan niya si Padre Salvi face to face. Ganyan katapang si Clay, grabe. And, itong scene na to, nangyari to sa libro eh. I think, di ko alam kung ba't siya napunta sa part na to. Pero, yung nagpakita si Padre Salvi sa picnic mismo, kila Captain Basilio pati Ibarra, sinabihan lang na ang excuse ni Padre Salvi kung bakit siya pinagpapawisan, kung bakit may mga twigs sa damit niya ay naligaw siya sa forest. Pero di ko alam kung paano siya napunta sa lugar na to eh. Baka naligaw din siya. O sinundan niya yung tunog ng mga kababaihan tuwing nagchichismis sila. Pero yeah, this Padre Salvi here na sumisilip, that is the Padre Salvi from the books. Kung saan lagi siya nakatago, lagi siyang
like tahimik, mahiyain. And basically, lahat ng actions niya, na evil deeds niya ay laging tago. Hindi niya ina-announce. Hindi niya pinapa-expose sa ibang mga tao. Pero wow. Actually, narinig ko lang nito sa audiobook just a few days ago and wasn't expecting Clay to show up here. But there will be consequences here. There will be simply huge consequences that will happen here. Kasi because of this scene, because of Cly's ignorance, 'di ba? Pagdating sa mga epekto ng mga pinagagawa niya, Padre Salvi will now see Cly as a huge threat to his power. And whatever that thing means, we will see in the coming episodes. After yung sample na to, man, saan kaya papunta yung storya ng dalawa na to? Crazy. Overall, I got nothing else to say about the entire episode other than it's a really good one. A lot of shocking moments. A huge character development for the Clay character. And even for the Fidel character. Slight changes from the books na I actually like. Pero this episode is clearly different from the previous one kung saan pwede nating i-analyze yung bawat scene and stuff. Pero here, it's just, kung ano nangyari sa scene, that's the thing. Diba? There's nothing else to talk about the scene other than niligtas ni Cly si Ibarra, other than pinasalamatan ni Fidel and ni Elias sina Cly pati Ibarra. Nakita natin kung ano pinagagawa ni Padre Salvi dito sa area na to. But basically, it's a Cly episode. Nonetheless. Pero wow, dito din ako nagulat eh. Pinapunish ni Padre Salvi yung sarili niya. This is clearly his way of punishment dahil sa pinagawa niya dun sa forest na yun. I'm not sure if ganito yung pinagagawa niya sa libro, pero that's an interesting change from the books, if ever this is a change. Very interesting. Kakaiba. Lalong naging interesting si Padre Salvi kasi again, this Padre Salvi in the show is very different from the book. Pero wow, adding this concept na pinapunish mismo ni Padre Salvi yung kanyang sarili by even doing this thing na usually nangyayari during Good Friday. It adds a lot to the character, diba? He is someone na feeling ko kapag sinaktan mo physically, talagang lalaban siya. Like he is someone na you couldn't mess with, diba? Kasi in the books, it feels like he is very weak. Buto-buto siya. Pwede mong itulak lang, matutumba. Pero wow, this version of Padre Salvi is badass. Crazy. Okay, that's my reaction to this episode. What do you guys think? And see you guys in the comment section. Goodbye. And take care.